Ako si Zaisa Kate Reyes. I'm 19. Ako si Jim Vittorio Atienzar. Ako si Juan Miguel Rosero. Ako si Melanie Calvo. Ako si Emro Tibalyo, 22 years old. Ako si Jason Alcona, 23 years old. Ako si Rosella Torres, 24 years old. Nakatira ako sa Vigan. Ako Mango Juice. Nakilala namin isa't isa mas lalo. Siyempre, adjustment period kasi hindi ko pa naman sila masyadong kilala. Buti mababait sila. Ikaw, wala kayo sa'yo ngayon? Crush ko siya. Bagay sila, pero mas bagay kami nila. Ako, adopted lang ako. Bakit? Nagsalita ba? Ano ba yan? Before kami pumunta sa tinugtugan naming bar, usually na ginagawa namin is nagpa-practice muna kami. Nagsiset kami ng mga 1 hour, 1 to 2 hours. Nagpa-practice kami para maging prepared naman kami kahit konti sa tugtog namin. May lakas dahil, manggog inalatan. Awantisim sa... Ayun, bago kami pumasok sa ganyang tugtugan, pag dapat talagang preparado kami, nagre-rehearse kami. Ang banda namin, masaya naman. Pero, syempre, sa lahat ng mga banda, hindi naman nawawala yung minsan nagkakaproblema. Example, sa attitude problem. Nung nagpa-practice kami, ayun si Emro, still, umiinom pa rin siya mag-isa para daw, pampalakas ng loob. Tapos habang kami nagpa-practice, pero parte na siguro yun ng, pagbabanda. Kasi nga, meron talaga yung ibang tao na pag umiinom, lumalakas yung loob. So, siguro ganun naman yung way ni Emro para mapalakas yung loob niya kasi talagang mahiyain siya. Ako talaga, ang ginagawa ko bago umiinom ako. yung iniinom ng mga matatanda. Yun ang gusto ko bago ako kumanta. Naiintindihan ko naman yun kung umiinom siya. Basta, meron naman siyang limitation as long as kaya niya pang dalhin yung sarili niya. Mula nung nagkasama kami sa banda, sigurado ako,
Siguradong-sigurado ako, hindi ko pa siya nakitang hindi nakainom pag may tugtog kami. Pero nakikita ko naman sa kanya kasi pinagsasabihan ko na bago kami tumugtog na control lang. Kinokontrol naman niya, hindi naman siya napapasobrahan. Dalawa lang yata kami umiinom sa banda. Tapos, yun, umiinom kami. Punta na kami sa lyric, lakas na rin ng tama ko.